Good day mga tropa Lodi, isang mabilis na quick lang gagawin natin, NMAX po. Ang concern ni customer, pag start niya merong knocking sa loob ng engine niya. Pakinggan po natin. After natin ma-diagnose kung saan nanggagaling yung ingay, ito po yung nakita natin. Yung exhaust rocker arm po niya, yung bearing po ron is mayroon ng kalog. Doon po nagmumula yung ingay, yung knocking pagka umaandar yung unit ni customer. Then, chinek na rin natin yung affected parts niya. Ito yung valve, exhaust valve, tinamaan na yung pinakadulo, kaya isasabay natin ang palit. After natin mapalitan yung mga parts na may problema, ito na yung tunog ng engine niya ngayon mga tropa Lodi.